This is Rika, and this is my channel, Maria Rica Galaria. Papakita ko po sa inyo ngayon kung paano dress po ng chicken. Hindi ko na po pinakita kung paano pagkatay. Ay ngayon, papakita ko po sa inyo kung paano pag-dress, mabilis na pag-dress ng chicken. Kumukulong tubig po unti-unti, hindi pwedeng buhusan lahat. Buhusan agad or hindi pwedeng ilubog dahil malalapnos ang balat, masasama yung balat, sayang. So ang gagawin, parte-parte siya. Halimbawa, ito, yan, pakpak. Yung unang pakpak, bubuhusan ng kumukulong tubig. Buhusan natin ng kumukulong tubig ang pakpak. Yan. Kaya ako mainit na water. Mainit kailangan. Okay. Okay. Ganyan po. Diba? Napakabilis. Oops, kulang pa. Assistant, kailangan ko na mainit na tubig. Hindi na mainit. Lagyan mo yan, dagdagan mo. Wait lang guys. Ang bago na assistant. Nag-alaga po kami ng 6 na sisiw ngayon. After 45 days, tiyanan. Tumitimbang po siya ng 1 kilo and 1.7 kilo. Okay. Anuhin mo na. Kailangan i-apoy ulit yun. Oh my God. Yan. Yan guys. Yan. Kailangan talaga umuusok pa. Para matanggal. Matanggal siya ng mabilis. Okay. Araw. Ouch. Ayan. Diba? Tingnan nyo. Napakabilis matanggal ng kanyang mga balahibo. Hindi pwede yung buong buo kasi kailangan siya, para ka nagsisectioning ng buhok pag magkukulay. Parte-parte. Okay, di ba napakabilis? Napakabilis niya matanggal, guys. 175 lang. 170 na lang sa mga kamag-anak. Isang buo, diba? Hindi, 1 kilo, syempre. Okay, habang nagbabalat ako, may umu-order na. Hindi ako magkakatay ng walang order kasi mahirap mag-alok. Ia-alok ko siya muna bago ko siya. Di ba guys? Napakabilis. Ngayon, pagka medyo matagal, buhusan ulit ng kulong-kulong tubig talaga. Napakabilis. Naya naman kung bumili ng manok yung buto lang. Ha? Si mama. Okay? Di ba? Napakabilis. Malambot. Dito medyo kailangan mo ng pwersa. Dito sa may parting dulo ng pakpak, pa isa-isa, hindi pwede marami, isa, yan. Pero mabubunot po siya lahat. Okay. Tunan ko lang to nung quarantine. Yan. Ayan po, isa sa mga magandang idinulot ng pandemya para sa akin. Naging maparaan. Okay. Iba nakatingin. Wala na po, di ba? Kawawa. Pinatakpan ko nga yung yan, nasisilip nila. Kawawa. May stress yung iba na sisilip nila. Sabi ko nga, wag, takpan mo, Met. Mai-stress. Mai-stress sa mga alaga ko, and then, dito naman po tayo sa next na pakpak. Mainit na mainit yan, Ira. Ang lamig na. Kulong-kulo yan. Parang ang lamig. Hindi. Yan. Kailangan buhusan ng para umangat po yung kanyang mga balahibo. Yan. Tingnan nyo po Parang mag-okay. Yan, okay. Diba may balahibo pa siya, Mabilis lang, guys. Ganito lang po siya, Diba? Napakabilis. Baby pa.
naging expert na si Akich. Naging expert na ako sa di-dressing ng chicken. Okay, pagka medyo matigas pa ang kapit, buhos-buhos lang. Yan, buhos lang guys. Okay po, yan. Di ba mabilis? Oh, makabilis po. Sa mga balak mag-alaga, kahit po kulungan. Ako nga po nag-umpisa ako mag-alaga ng sisiw. Sa kulungan lang ng ibon. Nag-alaga kami ng ilang piraso ba yung nilagay natin? 4. Nag-umpisa kami sa 4 na sisiw. Tapos nung medyo lumaki na, nakita ng aming mga doggy. Ayun, inunahan po kami. Pinatay. Pinatay nilang lahat. 1 month pa lang yung aming alagang 45 days. Winakbak lahat ng leeg. Ayun po, nagpiesta kami sa manok, 2 linggo. Yan guys, oh. Napakadali ng tanggalin, di ba? Kitang-kita. Dito talaga kailangan pa isa-isa. Hindi mo siya matatanggal ng maramihan. Isa-isa talaga. Okay. Ulo. Yung ulo to, tatapyasin na lang. And then, Buhok pa. dito naman pupunta naman tayo sa leg. Leg part. Leg part, buhos. Yan. Patingnan natin kung madali na. Pakadali matanggal. Kasi nung first time kong nag-dress ng chicken, syempre, anga-anga, syunga-syunga. Nilubog ko siya kagad sa kumukulong tubig. Ayun, pagtanggal ko ng mga ng balahibo, kasama niya mga balat, wakwak, una. Walang skin talaga. Gimet wala nang mainit, hindi na siya mainit. Kailangan talaga kumukulo talaga yung tubig para mabilis siyang matanggal. Katulad nito, oh, may naiiwan pa kasi hindi na masyadong mainit ang inyong tubig. So, kailangan palitan ulit. Dito wala na, di ba? Yan. Napakabilis. Lagay mo tubig yun. Salin mo muna sa thermos, Met. Wala na, wala tubig. Lakad pa rin siya. Salin mo sa thermos yung matita, tapos lagyan mo ulit tubig yung pakukuluan mo, please. Ayan po. Diba? Napakabilis niya. Kunin mo yung thermos para dito ko O, gagamitin. kanina dali, tingnan natin yung chicken. Ang laki, diba? Ito may paa. Tapak na tapak. Ito din, sunod mo na to Sino? Didibawin ko yan. Ako, Diyos maliwaset. Tatanggal na ng balahibo to No, katayin ka na din. Yan. Mabilis lumamig ang tubig eh. Kailangan talaga. Ouch! Napaso ako. Oh, huwag na Niluta ka, No, sige, ito. Wala, ito. Sige, Ayan guys. Tingnan nyo, di ba? Dito pala sa parting tiyan, wala na pala mga balahibo. Natatakpan lang pala yan ng malalaking balahibo. Actually, kalbo pala siya. Mabilis. Hindi pa pala kumakain.
malapit na po tayo sa katotohanan. Ito po, oh. Kasi bibigay mo yung buo. Hindi ako, ayoko mag-atad. Ano yung tawag doon? Hindi ko kaya, hindi ako marunong. Mag-part-part. Baka Ayan. madurog lang. Marunong ako. Kaso dapat matalas ang kutsilyo. Yun, meron. Yung, matalas yung kutsilyo ko. Ako pipilan. Ang iiwalay mo lang naman dyan, yung paa, yung legs, pakpak, tas yung... Tapos yung paglilinis ng ng tiyan, hindi pala, akala ko dati madali lang. Hindi pala ganun kadali. yung rib niya. Kailangan dahan-dahan kasi madudurog yung liver, madudurog yung yung bato, yung abdo, yung bituka, kailangan dahan-dahan pala yan. Ang alin? Pag natanggal ng Loob. yung laman loob. Hindi pa natatanggal. Hindi pa Kaya yan po, mabigat. nakabukas pa siya. Ay, nakasara, pa. Sarado pa. Buhusan mo na yan. Wala nang mainit. Ha? Sabi yun. Binubusan ko na ngayon. Aray ko, malamig na naman, ang bilis. Sunod na to ha. Hoy! Yan, ang audience ko po, Ulit ka. Pasok doon. isang bata at saka isang aso. Okay. Okay guys, wait lang. Hello guys, ito na po. Finished product na. 30 minutes lang. Expert. Tingin. Okay, wala na. Malinis na malinis. Tumitimbang siya ng 1.5 kilo. Okay, bye guys!